Pre! Kumadre. Anak may ilaw ka din, oh! Nagtada mo talaya kung sakla na pa kumadre. Kilawin na lang kumadre. Laya ka din na. Ang kilawan ka daw. Ha? Ang kilawan, ito naman. Dito yung bagay ka na pa, Ivan. Ano kumadre? Malapuno na lang kumadre. Ha? Malapuno na lang kumadre. Maunay. Ay, palugnog pa lang. Dalo lang tando kumadre. Leta. Anak ka dito, adobo, ano ka direta? Adobo, December lang kumadre. Para por tapos lang kumadre. Para kasatay mo tlaang kumadre. Awa mo tlaang nga bisita tayo. Ha? Ordinary pair lang. Ito? Wala mo ba? Yeah. Ano, sana na yung imas mo ka direta? Ha? Pang babae lang ka gire lang. Ayan. Ano? Ano ito? Saan pa mayan? Dito na dito. Ay, Rama naman. Kaya mo gam kilawan. Ano to yung kumpare? Sa kilawan na Yung dalapada. Laya lang ka ng kalamansi. Ano kumpare? Kalamansi? Dito kas mga dito? Kumpare, wala pa pasan tabi lang kumpare. Aglito gay. Kumpara eh. Kumpadre! Alisan eh! Kumain mo dito na saan pa may. Anak mapagkahulog makamukha mo tabiyag yun. Damagan mo na amin di ma. Paspasamak yung kamutan. Ang amang kami naman kinaytay. Kumula na. Katong road ko, makabasol kami. Tata kadigdilaw kami nga raw. Ha? Makamukha Yung muna tayo, bagan mo na di kami gamay kami dilaw. Una oras siya tatay pila kiwara amo korti ipang mo dito ina. Yung kiwara lang tani. Matutut walang mapampanlo ko. Di pa mo delikado yung katipino. Makamukha mo tila. Mamang kami makitay. Daya, magipalpalanit ka daw. Dahil lang mo tila mantipan. Gagangay kat sila ordi chef. Alangan nga gagakuha kami kat sila chef. Chef. Tinagparigan yung kanya kang. Tama no. May mo maraman ng dati mambay na. Manan, para mga kaman, may kakabay. Para man naman nila, may kumukala, lamutakan ta, kami karaman lang. Oo, naigat. Anang nga, kasi pala kiwara, dangot amo no kasi. Kasi nung pumay ka daw eh. Grrrr. Tama, maksit tulat ta. Aya? Hindi mas maksit tulat kapag sila bagas sa kapi. Lagi naman ang 3 minutes ka na sa anggelan. Apo, ano yan? Pagkapkapuan, di kita payaw. Dito! Apo, nag-ima siya ng tinunaw. Tinunaw ang kartikal tayo. Mga lang naman latihan na ito, di... Supot. Namang isupot ako man. Ano ito, igamak na ulo mo, nalok na nga mayatan. Sa kibarik ka, kamaran mo may dalok na yan. Paumay. Tidutang ngakas, guys, sa mo kitisen ha. Pasanin. Mati pa eh. Mamakuha ka lang tayo eh. Natanggol ka lang. Kapit ako kung gal. Ay, galgal mo ka? Mga lakar, sang matubal tayo ni Dismo. Oo, ibang Kupadre! Dandali man pasan! Tela yana! Kaya kung malang imay pa na yan, ginamak ba May kumaya to, may kumaya. May panay, dinamag diyan mo dahil ha? Adadat po dahil kami hindi ko ba? Adadat balok ko ka na kayo. Abay ka lang naman. Ay, kumadre, kumadre! Ang sinalkit na ito nga supiso kung di matagtal na takong talapayag na dah. Ang mahamang na baking iwa po, kuti nga kuti takong talapayag na tatebe lang. Pas-pasam siya, iwa kita guro, tagtudong may takimatan. Hindi naman na, dapat hindi kita tilikod ko na, hindi kita pinalengan po, hindi kita na. Pinuno na. Kaya naman yung orti, ginan na minumukal namin na nakadadat balok ko makakikita ka na kayo. Minum ka lang naruda? Hindi naman, kapaigit ka na lang. Paigit ka na.